bagong 911, 'di ba? Previously meron naman ng mga kumbaga ginagamit, pinapagamit sa atin na mga hotline numbers like the previous 911. Pero sa ngayon po, ang kaibahan ng 911 natin ngayon, together with those other naisabay po sa launching kahapon, bali apat po yung nai-launch na 911 kahapon. Isa dito sa Region 1, itong nasa Batac City. Isa po sa Region 2, sa Kawayan. Isa din po sa Iloilo. Tsaka isa din po sa Region 6, sa Liganes. Ang feature po nitong 911 natin ngayon, unlike before, centralized po yung 911. Doon, lahat ng 911, doon lahat po sa Central 911 pumapasok yung tawag, saka po ibabato kung saang probinsya o kung saang munisipyo naroon yung tumatawag. Sa ngayon po, katulad nitong 911 natin sa Batac City, ang kinikater po nito o yung tinatanggap na tawag na napupunta dito sa 911 ay lahat po ng tawag ng 4 provinces ng Region 1. So, Pangasinan, La Union, Ilocos Sur, at saka Ilocos Norte. At ang, kumbaga, advantage ngayon dahil kung ano yung dialect ng tumawag, yun din po yung dialect na gagamitin na ang nakakasagot na emergency technician natin o yung tumatanggap ng tawag. Same with 911 doon po sa ating ibang region. Unlike before, na isa lang yung ginagamit, Tagalog. So nagkakaroon pa noon ng delay dahil hindi pa nagkakaintindihan yung tumatawag sa tumatanggap ng tawag. So ngayon, mas napabilis dahil wala na tayong kumbaga language barrier. Dahil yung mga technician natin, mga taga dito mismo, yung mga emergency technicians natin. Same with other provinces. As to regions. As to the efficiency po, so far, we recorded 100% ng calls ay sinasagot natin. Meron din tayong mga naitatala na pati prank calls na nasasagot At pati po yung sinasabing drop calls. Yung drop calls, yung mga nagdial, tapos tinanggap yung tawag, hindi naman sumasagot. So meron tayong mga protocol sa pagtanggap ng tawag, katulad sa prank calls. Pag inconsistent yung kanyang mga information needed, basic information na kailangan ng mga technicians natin, i-consider na prank calls na po yun. At saka sa prank calls, meron tayong pagtatlong, yung same number, nakatatlong prank calls, automatic, it will be, block yung numbers na yon. So, kumbaga, warning ito dun sa mga mahilig mag-prank calls. At baka pala sa pagtotoo na yung itatawag nila na emergency, naka-block na sila. Hindi na nila ma-access yung ating 911 po. Okay, okay. So, ibig sabihin, ma'am, pag example lang kung ako, nasa bayan ako ng Bangara, dial ko ng 911, emergency, agad na may sasagot na sa 911 command center, ma'am? Opo, meron po. 24/7 po yung duty ng ating mga yung mga tumatanggap ng tawag. We call them ETCs. Naka-shifting po yon. So, kahit anong oras, kahit anong araw, may sasagot po sa ating 911. Okay, okay. So, paano po ninyong tinitiyak na, ma'am, na mabilis at tama ang pagresponde sa mga tawag, lalo na sa sunog at iba pang emergency station o situation, ma'am Parado? Doon po sa ating 911, nandun din po yung phone book ng lahat ng numbers ng hotlines ng lahat ng fire stations, that is region-wide, police stations region-wide, DRRM region-wide, and even our healthcare facilities region-wide. Ngayon, kahit po yung mga taga-Pangasinan na calls na natatanggap natin, we see to it na yung tinatawagan po nung ating mga trained ETCs ay diretso po doon sa
For example, Banayuyo. Saan ba yung Banayuyo? For example Ilocos. lang, oh yes, Ilocosur. Or sa Pangasinan, yung mga bayan dyan, Asinggan, ganan. Kung ano man yung kailangan, kung sunog, yung fire station on that LGU yung tatawagan. Or if the PNP yung kailangan, yun din pong PNP station ng bayan na yun yung tatawagan. Or if it's health emergency, yung DRRM din po ng bayan na yun yung tatawagan. So updated naman po yung ating numbers. So diretso po from the start na ma-receive natin yung call, i-relay po yun directly doon sa kung anong AUR yung humihingi ng tulong po. Okay, so ibig sabihin, tumawag ako, halimbawa, nasa Maynila ako, tumawag ako sa 911 dahil sa probinsya namin dito sa Lawag, nasusunog. Pwede na rin yun, ma'am. Halimbawa, nasa Maynila ako, pero yung nasunog or may emergency dito sa Ilocos Norte, ma'am. Pwede rin po yun. Pero yung tawag mo po ay doon yung diretso sa central at ibabato yun ng central sa 911 dito or Mhm. two-way. Pwedeng ibato sa central or doon mismo sa bayan na sinabi mo kung saan nangyayari yung sunog. Naka-cut over na po kasi yung ating mga tawag. For example, yung PLDT, SMART, and TNT, na i-cut over na po nila, na i-categorize na nila yung mga lines from the region. So lahat po ng Region 1, kumbaga, dito na yung papasok na tawag. Nakikita naman nila yung address eh. They have this kind of system kung saan nanggagaling yung tawag. Doon po pumapasok kung anong region ka nandun, doon papasok sa 911 located po yung iyong tawag. Meron naman po yun, marireceive at marireceive pa rin po, but it's doon yun sa central. Kung nasaan kang region, kumbaga, doon yun sa 911 matatanggap na kinaroroonan. At the same time, ibabato rin po yun. So, lahat naman po tinatanggap at naitatawag doon sa, kumbaga, AOR na pinangyayarihan ng nung anumang insidente po. Okay, okay. Paano natin matitiyak, ma'am, na agad na may sumagot? Halimbawa, may tumawag nag-dial sa 911. Paano natin matitiyak na agad na may sasagot yung mga emergency call po? Katulad nga po ng nabanggit po, 24/7 po na may naka-duty. Sa atin dito sa Region 1 Command Center natin located in Batak, meron tayong two shiftings na 12 hours. So, yung po mga ETCs natin, nakaupo talaga yan. The whole duration ng kanilang tour of duty. Nakasuot lang palagi yan ng kanilang headphone na pag-receive para walang mamimiss na tawag. So, meron tayong 5 nga working stations doon sa ating 911 dito, Satellite Command Center. So we can receive 5 tawag at a time. Kasi 5 po sila na nandoon na working stations po. At the same time, in fact, yung mga na-receive na natin, 1,000 tawag na po yung na-receive natin for the past 2 months. Simula po tayo March 11. March 11, yun pong yung nag-cut over na yung PLDT and ibang service provider na lahat po ng tawag from Region 1, tayo na dito sa Region 1 call center natatanggap. So for March 11 to April 30, nakatanggap po tayo ng total of 27,660. At yung naman pong May 1 hanggang noong May 29, 21,293. Yun lang. Marami din po yung prank calls tsaka drop calls. Yung drop calls, libo rin eh. Almost 9,000 and prank calls, we receive, minimal lang naman sa prank calls. At saka hindi rin biro yung mga naitatawag na not as simple like hindi lang puro sunog.
Meron tayong most of the calls doon sa 2 buwan po ay medical assistance. Mhm. Let's say it's 40% medical assistance, lalo na yung mga VTA. Marami pong tayong tawag na ganon. And next, yung pong mga police assistance. Marami pong ganyan. Doon sa police assistance, mayroong mga nagrarumble na itatawag po yun. Yung mga nakikita nila na kaduda-duda, like mga bagay na nagdududa sila kung ano yon. Tumatawag sila ng police, yung mga away ng mag-asawa, marami din pong tawag na gano'n. And of course, yung ating pong sunog, grass fire, commercial fire, residential fires, meron tayong mga na-receive na gano'n. And even rape, meron po tayong na-receive na gano'n. Meron din po tayong yung mga suicide calls. So, meron din pong mga na-receive na tawag na gano'n. At meron din pong mga bata, yung mga naiiwan siguro. Sabi ko nga sa movie ko lang to dati nakikita, but we are receiving the same calls like kung paano daw i-open yung applications na ganon. Meron tayong mga ganon, yung mga inosente na sinusubukan yung 911, then asking help. So meron po tayong mga ganon na nare-receive po na tawag. No. So lahat po yun, ma'am, na tumatawag sa 911, sa mga concerned agencies, mga authorities, doon tayo magre-relate. I-relate natin doon. Sa halimbawa, so mga respondent nagrarambol, tumawag sa 911, then si command center, i-relay niya sa malapit sa police station kapang sa nangyarihan, sir. O, ma'am. Yes sir, ganun po yun. Directly po na itatawag kung anong AOR kasi isa po sa itatanong doon sa tumawag kung saan nangyayari yung insidente. So ibabato po yun sa nearest like PNP station or fire station or DRR kung mga rescue. Meron din tayong mga ganun mga rescue calls and other emergencies po. Okay. Ma'am, nabanggit mo na kanina na may mga prank call, drop call. Itong ganitong tumatawag, meron pa bang parusa itong ginagamit na pinaglulukuhan itong 911 call, Ma'am Parado? Actually, sabi ko nga po, nabanggit ko na nalolocate. Alam natin kung saan yung location. Kaya nga na-direct tayo dito sa location natin. So, itong mga prank calls na na-receive natin, drop calls, lahat ito dito rin po sa atin, sa Region 1 din to. And we can even, we can identify it further, yung mga technicians natin. Kaya lang, masasayang lang masyado yung ating effort, yung time, kung ititrace natin sila pa. Unless na kumbaga yung mga prank calls talagang nirespondihan natin na nakapag-cause pa ng aksidente or untoward incident doon sa mga rumisponde, talaga namang kumbaga we will gagawa natin ng karampatang action para hindi naman na mauulit po. But usually, yung mga prank calls kasi natin, meron tayong mga questions na tinatanong doon sa caller na kung hindi nila kumbaga maibigay yung mga basic na information na yon, we consider it prank po. We drop the call already. Kasi sayang po Sabi nga namin, nakikiusap kami na sa mga prank callers, pati doon sa mga sumusubok lang naman kung gumagana yung 911. Gumagana po talaga. Merong sumasagot, nagagamit. Existing, kumbaga, operational. Huwag naman po sana, iwasan natin yun dahil baka meron po pala talagang tumatawag na nangangailangan ng tulong, yung tawag nila, yung prank calls nila, nagkukos ng delay, kawawa naman po yung nangangailangan talaga ng assistance po. Yun nga yung problema kasi talagang kahit saan talaga, yung sabi mo nga, ma'am, parang dati napapanood mo lang sa movie, ngayon talagang totoong nangyayari itong mga ganitong emergency call, Ma'am Parado. Yes sir, pero yun po yung ating kumbaga paraan para mabawasan yung prank calls. Pag nakatatlo na tawag, same number, prank, automatically i-block na po natin yun. So hindi na po yun makaka-access sa 911. So yun nga po, kung kinakailangan na nila pala ng totoo na yung nire-report nila na pangyayari, hindi na sila makaka-access sa 911 po. Yun, maganda. Okay. Ma'am, sa ngayon, maraming salamat sa oras na binigay niyo po dito sa Bombo Radio. Alam ko
busy po kayo. Baka sana may marami pa sana akong tanong, lalo na ngayon, tag-ulan. So, ang mensahe nyo po dito sa Ilocos Norte, mga kailan natin, lalo na umpisa na yung tag-ulan. Go ahead po, Ma'am Parado. Opo, sa atin pong mga sa Kailian tayo, to'y Ilocos Norte. Kaya ito nga ipakaamo na we have this emergency hotline nga nag-alisto lang nga i-memorize. 3 numbers only, 911. Isang tawag lang po, 911 kung may mga emergency. Ano man po na emergency na makikita nyo, even untoward incidents o criminalities, just dial 911 po at makakasigurado po kayo na meron pong re-responde o tutulong po sa inyo. So, hindi nyo na po kailangan mag-phone book ng pagkarami-raming hotline numbers. Just the 3 numbers, 911. Kahit hindi nyo yun i-phone book, just dial it in your keypad. It will work po. But sa mga Globe users po pala, ongoing pa lang yung ating, kumbaga, dialogue with them. Pero okay naman na po. Pumapasok na yung 911 call natin. Kaya lang, direct pa po yun doon sa national 911 natin. Hindi pa nag-cut over. Ang ibig sabihin ng cut over, yung bang i-redirect yung Globe calls from the region ay dito marireceive. Ang direct pa lang po dito sa atin ay the Smart, the TNT, Sun, and the PLDT po. So, yung mga yun na subscriber, system provider, yun po yung mga direct dito. For the Globe po, direct up. But same pa rin naman po, we can use Globe for dialing 911 po. Ma'am, Yun lang po, maraming lang, salamat. Ma'am, follow-up question lang. How about yung dati, yung BFP apps, yung Lifeline? Kahit walang internet, mabubuksan mo yun. Makikita mo kung anong station. Example, pag lawag, pinindot mo yung lawag, mag-appear na yung number. Active pa yun, ma'am? Existing pa rin po. Meron pa rin po yun. Wala tayong, kumbaga, binago doon sa dati natin. Ito ay enhancement na idagdag pa para mas mapadali pa po. Kasi kung mapapansin nga natin, lahat nirereklamo, delay ng responde. Dahil sila naman yung delay ng reporting. If you can promptly report po, mas mabilis din po kami makaresponde.